Think it's dawned on me that you ain't coming back. I've lost my chance to see us find our way back. And in the end, amidst these trying times, I'll always try to find you. I'll lie to you to find the truth that you hold back. So stay with me. You know that I'll follow. So mga kaunti, dito tayo sa San Fabian Beach, Bulasi Beach, dito sa San Fabian. So ayan, kung medyo maalon, kung makikita nyo, ayan oh, malakas ang alon, tsaka high tide siya ngayon. Diba, presko. Sarap dito, mamasyal. So medyo ayan oh, kung matatanong mo yung area na yon, so ayan, yan yung San Fernando La Union. So ayan, sa area na yon. So dyan bumabagsak yung mga malaking barko, yung mga kumukuha ng langis, ayun, mga gano'n no. So may mga barge na nag-aano ng mga gasolina oil. So ayan, dyan sa area na yun no. So ayan no, tingnan nyo, dahil may naliligo. Ganitong oras, anong oras na ba? Mga bandang nasa ano na to, 12. So ayan, makikita mo, ang daming naliligo dun sa banda ron. Oh, diba? So naririnig yun yung hampas ng alon, diba? Sarap sa tenga. Oo, yan. Pasyalan tayo ito ng mga taga rito sa norte, dito sa Pangasinan. So mayroon pang area dito, yung Pagudpod. So marami rin naliligo doon, diba? So saw-saw tayo. I think it's dawned on me that you ain't coming back. I've lost my chance to see. So ayan, nakabili na tayo ng pinipig tsaka ano yan, buko. Wow, di ba? Sisipag ng mga tao rito. Anong salita nyo dito, sir? Panggalatok? Sa amin, panggalatok din. Tsaka Hindi na tayo magpapangkasinan. Pagano kayo natin? asinggan lang kami. Kung nanganak ka pa nun, Ariston is. Ay, Ariston. Sa asinggan din yung part na asinggan yun. Saka San Vicente. San Vicente is San Vicente West. Ng ospital. Ay, oh. Nagtitinda kami sir doon ng mga daing. Ay, umaabot kayo doon. Oo, kasi inutag ko lang sir, ang tinta namin, panisda. Pag tag-ulan, pagka tag-init, pag summer ganito, ice cream. Kung matapos na ito, sidit ay kun Ano? balot na. Ah? Balot. Balot, nagtitinda pa yung balot. Sa gabi. Oo. Ang galing nyo. Alas 6 hanggang... Ang dami nyo parang racket. Yayaman kayo niyan. Hindi, tagata yung mga anak ko kasi. Ay. Pumapasok pa sila. Ay, oh. Isa ng elementary ko. Ilan ba anak nyo, sir? 7. 7. Aba, nagpapamilitaling na kayo nun. Mayroon ang buhay sir. Talagang... Tayo noon na andong tayo sa Manila. Oh. Nagtatrabaho ngayon. Umuwi na ako ng pandemic. Ay, nagtrabaho ka dati sa Manila. Saan ka doon nagtatrabaho, sir? Guadalupe. Ay, saan? Piros. Ganon, galing kami doon sa... Anong trabaho nyo doon, sir? Nagpo-contraction, pintor. Ay, gano'n. Kasama ko yung mga engineer na eh. Nagpambinsan, nagtsaga-tsaga. Oh, ganyan talaga. Wala kang tiyaga, wala kang ilalaga talaga. Kailangan talaga tiyaga-tiyagaan din. Kaya tayong pandesal pa, no? Tumaga. Pandesal. Yan, sa kanya lang.
Taga lang. Ano pangalan niyo, sir? Di la Cruz. Ay, di la clase. Masipag kayo, sir. Sige, oo. Madam. Sige, thank you. Ikaw, sir. Ito lang pinagkakabalaan mo. Yan lang. Ano pangalan niyo, sir? Sige, thank you. Jesse. Maghapon, naubos mo rin yan. Hindi maghapon. Hindi pa marami naman nagsiswimming. Di naalok mo lang yan doon. Di, maubos mo rin yan. Linggo mo. Pag linggo marami. Ngayon, Sabado, wala gaano. Siguro pagkatapos ng mga ano na to, mga banda April yan, marami na rin siguro nagsiswimming. Tsagaan lang yan, sir. Talagang ganyan ang buhay. Minsan meron, minsan wala. Ganun talaga. Talaga, wala kang kakain talaga pag wala. Sige, sir. Thank you, sir, ha. Nakain yata kayo. Taga rito ba kayo? Taga rito kayo? Dito sa San Fabian. Dito lang kayo sa San Fabian. Kami taga Atingan pa kami. Hindi naman, malapit lang. Tapos yun pa rin. Ano pangalan niyo, sir? Dennis Fernandez. Sige, bagay kayong dalawa. Buti dito napiling mamasyal. Opo, kasi malapit na. Masaya dito sa inyo. Dito sa inyo. Sa amin kasi puro palay. Dito sa inyo puro beach. Kaya mas maganda dito. Oo, sa amin naman ang maingay sa amin sasakyan. Sa inyo naman ang maingay. Yung alon. Mga alon, ano. Di ba? Dito sa ganda na yung alon ang maingay kasi yung mga sasakyan, di ba? Mausok pa. Oo. May tatanong ako sa inyo, kasi yung mga vlog ko ay tungkol sa mga isda nga, sa mga pang-aquarium ng isda. So, mayroon ba kayong alam na isda na pang-aquarium? Yung Magbanggit ka ng isa. goldfish po. Goldfish. Ikaw? Wala ka alam. Starfish po. Gold. Yung ano po, yung janitor po yata, yung Janitor. naglilinis po sa ano. May janitor fish talaga. Yung pag nilagay mo sa aquarium yon, lilinisin niya yung Hindi naman talaga siya naglilinis, kaso lang kinakain niya kasi yung mga lumot, kaya sinasabi siyang janitor fish kasi kinakain niya yung lumot. So dahil mahilig kayong bigay ko na po sa inyo. Ito na lang natira. Kanina pa kami paikot-ikot. Gamit na kami sa Habit House. Dun sa Palapad po. anong area? Basta dyan sa Habit House na dun. Opo. Sa palapad po yun. Galing kami doon. House. Namigay din kami ng islang aquarium. So na mag-asawa kayo, ito binigay ko. Babae at lalaki din yan. Padamihin nyo na lang. Opo. Thank you. Kasi plastic nyo na lang. Sa mayroon ba kayong alam na halimbawa mga gusto nyong pasyalan dito sa area natin? Kung hindi sa ibang lugar na gusto nyong puntahan, anong gusto nyong lugar na gusto nyong puntahan sa palagay nyo? Sa ibang lugar po. Kahit dun labas na po ng Okay, kahit saan gusto nyo. Ikaw, kung anong gusto nyong puntahan na lugar? Sa ano po, yung White Sand Beach yata yun. Ano na Dasol ate. Sa Dasol. Sa Dasol. White Beach nga. Ikaw, anong gusto mong lugar na pupuntahan? Sa 100 Island po. Kakapunta na kami rin doon. Dahil gusto nyo ng pumunta ng 100 Island tsaka Dasol. Ayan. 100 Island daw gusto niya. So bigyan kita ng Ako nakapunta. nakapunta na rin ako doon. Eto. Punta ka na lang ng Boracay. Ay, wow. Boracay. Tapos ikaw, gusto mo Dasol. Eto, made in Romblon. Ayan, pasyalan nyo na lang yan para malayo-layo. Pang remembrance na lang natin yan. Ano po. Kaya paramihin nyo na lang yan para pang yung dalawa, diba? Kung naparami nyo yan, kung gaano karami yung anak niyan, gano'n din karami magiging anak niya. Yeah, thank you Balong. Thank you, sir. Sige, thank you. Taga lang naman kami, Ang salita nyo dito pang Dalatok? Ilocano. Pero nakakaintindi po ng Diyan po kasi kami sa barangay Pulisaw. Ay, dito lang sa Ay, Malapit na din po siya dun sa Habit Farm din. Oo. Sige, thank you Sulbo ko pa yata kain niya. Okay. Sige Sige, salamat Balong sir.
Sa susunod ulit, baka magkikita pa tayo. If you ain't one, I'll say none. So stay